Stop. Uy, hindi. Insulin. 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 Ako initinting ka ako. Bulok ka tayo dyan ang bulok. Sabi na, may nagadaan. Alam ko na. Alam kita sa dulo. Oo yan. Oo yan. Yaman. Lugyan ko koy. Sabi ano? Oh, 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 oh. Oh, ano. Oh, oh, oh. Basta meron ka din. Okay, okay. Hindi tapos iyan ka lang. Jesus! Huwag na malan. Huwag ganyan. Walang kalatayan. O, saan ako? Uy, yun! Oh, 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 teka. Ako na nalitan. Ako na nalitan. Hindi na ako nakasakat. Yung bell. Putik talaga! Baka man niya kamay ko. Gulo kong gulo. Muna ka niya. Araw ko na ganap ako. Wala to na dyan.
JJ, welcome to my vlog. Ben, murado na pero. Oh my God. Good morning. Nagpipicture na. Labas. Ben. Woo! Hey, mogi. Ben. Ben. Uy! Uy, yan na. Yes, my picture. Sabi na, pati ako pang nalaw dyan. Oh, shit. Ay, sabi na, mo ko nila face. Oh, oh, ba't sana ako mamatay? Wala, ako na. Ano na, ako na. Ano na tayo mga dito? Ano? Ungol ba nito? Ungol. Pero nagkala ka pa. Putik talagang tigay magulat pa. Bading! Wala, sayang na sayang. Daog na. Wala na pala sa bagong. Ang unang buko pa. Wala. Daog ka. Hindi ka nilagay ka. Malapit si Bebe. Ano? Malapit. Dali. Gagalan namin ito pa. Gagalan. Maliit din na gagalan. Gagalan sa ko. Ako na nagbagon.
Tibay.
Putik talaga! Baka kaya kayong balakang, putik! Uy! Pag! Uy! Lapit na kalahati. Lapit. Lapit. Putik talagang lumasigas. Ang dami, nagbayaran. Putik na doon na naman ako.
Open kawan.
Tawag mo ako sa takang tao. Ano? Meron. Wala na. Ano? Ako lang. Huli! Huli! Tabang! Uno ka di? Sabon, sabon! Sabi mo sabon sa ano? Uy, uy! Uy, eh, nababa ko na nanonood na anak ko. Very good of you.
Musik, sabon, sabon. Musik ko. Sabon, sabon po, ano? Sabon, sabon. Ako naging tapos, ang mo. Kung hindi ka dito tumagal, naman ko. Hello. Hello, sama ko. Kasi ako, ako ko din. Hello. Uy, talaga. Musik kami. Marino. Ano niya na niya? Tumalis ako. May pangalan yan. Ina, tanong-tanong. Ano niya John? Look. Ano itong gamit si Jay? Yeah. Hindi si ko. Go. Bakit kita ka dito tumawa? Ginagawa mo pero. Kita ka. Okay. Ano? Lemon. Kami nasa nakalaro ng labang. Ganda na ka. Isip ko. Gor, bako. Sabay-sabay po. Musik ka ba rin o? MJ! Ay, Damon, ako pala. Ang ulotin ko sa mga matandang kaunan. Puti ka kasi naman. Ah, mga cute ang sandali nito. Masabay ka, masabay ka. Marino, Hindi tayo mag-ibariya. Tayo. Sino tayo? malaging pinuutin mo na kaya. Wayo. Pero bakit ako? Kaya na. Uy,
Dito ko pa na ulit. Hindi ako nakasabay. Jay! Wala! Ano, tapos na ako. Bari na. Bakit na na ako nakadinagang dito? Alat man! Pero tinapos na lang. Maganda ba? Musik ko? Natama ko din na lang. Because it's probably in the Madali na mag-install ng boss. Ito. Mga music ko yun. Basta dyan lang ako video. Sabi ko na daw. Dito na sa dyan. Ganun! Ganun! Pinapili yung kami ni Jim. Kami nga ito. Ano ini? Busit na Jim ka na ini. Busit ko. Ang bug ko. Ang bug ko. Lolo. Ang bug mo. Ang bug mo. Wala. Ang bug mo. Oh? Color game. Oh. Ano? Ang takot ko sa kusin. Anak ka, day. Ang gusto mo ba? Marino! Day ko! Ikaw po, kapinta ka. Uy, may nakadi! Musik ka mo! Sabi na? Wala, tumusok yan. Asabi mo na ako pag-iroon. Nakadi ka na. Nakadi! Hindi mo nagsabing nakadi ako. Nadal na. Musik! Putik na pasaling! Putik na kadina! Ang kugano! Magkano ko? Uy, ang mga! Sabay lang! Sino kaya? Manda ka
ni. Ako pwede. Musika mo. Musika mo. Ako po. Uy, sulit! Sulit lang! Para sunod-sunod! Ako! Ako ko talaga! Hindi na, kailangan nyo na kasi. Sige, naman. Sunod-sunod ako na Uy, putik! Dali ko lang! Uy, putik ka! Wala, tungkol ka na kasi. Di ba na doon? Ako ang bahala. Putik ang na kasi. Ano? Walang anuman. Walang anuman, tanga. Mata ko nga rin yan. Ano? Ang ano lang nanonood. Nanonood. Gusto ka na dyan. Dahil mo, ano yung pwede ba ito lang? Di ba pwede ba ito? Uy, may na kasi. Bilis na kami dyan. Ang bilis na yun. Bulat kayo. Butit kayo. Oh, yun namin ang kanina. Dali nila. Butit naman. Kailangan kapitan ako. Ito, nandito ko na. Ako naman. Kung ko nga akong nag-i- Ang Putik lang ang pagkain eh. Oo, may nakadiyo. May lalagyan na tao. Putak mo yung pagkain eh. Ako, ako ko, kasi ako, magkakulaw na talaga. Ang sarap ka. Ikaw mo. Ano mo? Ako man ako ang bibigay na kakadula. Marami na! Papunti ka doon! Ako magkakalabot ako. Salamat na nagtitigpan sa kayo dito, no? Musik ka doon, no? Ha? Musik ka doon, no? Madulag na ako, sana ka di ka doon, no? Ano kabulan mo? Kabulan mo po ka. Dadal ka mo niyan sa kuya.
kuya. Ito. Nadaan po niya sa kuya. Ay, buti ka na natamaan. Ano sa kuya ang nagagawin mo pa? Ano pa? Sige. Malamig ka. Buti ka. Nandiyan ka lang kanan. Bumakalakad niya ako. Dadang ka na naman. Ay, buti lang buti sa pagkain lang po. Ay, gusto ko. Ay, kukunin ko naman. Ay, sige. Oh, huwag ka iwal ganyan. Ubo ka. Makakagalan. Hindi yan, Canada. Ay, puta, tignan ko na yan. Kapag siya, sila ka na yun. Uno. Bulag ka mo. Wala pa ako. Ano ko lang uso? Ano? Sige ka na, pagbigyan ako ng yan. Music ko. Oh. Alam. Ano yung galang ka sa gumugulo mo? Oo, binakadi na naman. Ako rin binakadi. Ba, kung ako man binakadi. Wala na kami. Magaling na dito labas din. Oo. Pag-rest na nakadip. Nagpagdahil ka rin. Nagpagdahil ng diri. Yan. Ay, nakakalo. Kita mo. Pagkaroon sa doktor. Pagkaroon ako. Naniwa ko yan. Ito sa nama kakagina ko rin. Yung ba yan? Nakaji ka na ba yun? Nakaji naman ako. Itulog! Nakantay ka pa sa patali ka. Nakantay na sige. Ay, buti ka! Ay, ako naman. Ano yun? Bakit ba? Bakit nalipot? Hindi na ako dito tumawag. Kailangan na sa call. Dito na, Ilay. Dito naman. May nagipang bubo ka. Ano nga rin na mga dalagang pag-asa kayo. O ano kami ibang pagkaon. Pero
sa bawal. Hindi mo naling. Pero nagkakot. Sa bawal. Sila na sa bawal. Sila na sa bawal. Tapos tumitan mo. Ha? Tapos Dahil, nakaga. Ano man? Nagkakot. Ha? Musika mo, pari ako. Parang puro na rin ako. Musika ang cue ka. Pinatan mo ako. Buka mo nakalala. Sa Kalaman, kalaman. Ay, kalaman. Ano, itagagan ako. Ano, boy? Ito na, boy. Uy! Boy. Putik ka na, sayang. Inorog sumbang pulpul ko. Sabi na inarog. Putik talaga. Parang kasali. Ako na sa floor. Sa floor. At natapos. At naman sa number 1. Ay, nasilat ka lang. Ay, start na. Ay, God!
alis. Ay, bye.
Next pa. Eh, parehas kami naman ito. Ganun ako yan, kung ano ko yung service. Ano lang mo, Di, di ba sabi ko? parehas ko man, yung Vietnam. Kasi ako na ba, 280 na lang. Diba, sa shipping ko, balik 300. Lang. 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 So, parehas na sa lang. Ito lang. Wala. Wala na sa lahat. Wala na wait, makakapag po. Ay, kung hindi nga na. Lang. Ay, hindi ka may consideration. So, black or or similar. Ay, ano pa nila? Ikaw pa nang gawin ng mga ito pa natin. Pag-usapan mo. Very hindi ko lalawang ko. Ano? Uy, matibay ko yung ano ko. Dati, may ano ko na. Ay, bang pala ko.
Kay Andihan, araw. Day, magkakaroon sila ng araw. Ang tanong ko, ito ang talaga na araw. Takel. Ayaw na to, ayaw na. Pakita na mo na. Balik ako. Ay, ganun. Open tapos. Ako man yan. Ayun. Ay, napalipin ka pala. Lahat, ikaw, ay, sa buwan. Kaya ako nakaano ka. Yung ko na ako tayo nakalaban. Ay, ito ba yan? Ano ba ako yung country?
Converse or Nike? Converse or Adidas? Nike or Adidas? Nike or Jordan? Or ano? Ako mga athlete. Galing ang favorite ko.
sa 91 up. Magastos ba pero nagbalik? Hindi makukuha. Hindi mo siya araw-araw. Sabi ba? Kasi nagsabi nakalo ko. Kung ano na sabi yan, kung bakit man. Pero kung bakit, ako nito, kapag namin magaling. Oo, natuto nga. Siyempre, ang gusto ko kung talaga, alam ko sa huli. Pero tayo, alam ko sa dahil, wala akong katulungan, bahal ang bid ko lang ay nasa katulungan, bahal ko lang. Tapos, dinilin ko nga lang yun. So, tapos, Kapag kalibot ay God. Talon po yun.
Pabuhat mo ka para sa tuwa na, wala ka. Tapos, makaroon dito, hindi ka, ano, umubuhay mo. Oh, ano, gusto. May, uy, balik. Hindi ko na ako nakit ka, ano, sige, kung makamit siya dito, after ko na ulit ito, iba rin na ulit ito. Bakit hindi ako ulit ito, ano kayo na marami ako. Marami. Marami. Oh, kukunin. Nakakabuha talaga kami. Masyadong okay silang sila. Masyadong okay si Martis eh. Masyadong okay ka Martis. Kapag akong gawin eh. Ako wala na. Harap na ko ang pagsalita. Kung nakanali pa nung tinahangalan mo, pagkaroon ako. Ako mag-TV, puro video, puro palpa. Araw na lang sa rin na tumabaw. Nag-video pa ako. Parang kasi naman sa kanila, puro disco. Ano yung kalpa na sila nakatulog. Paano ako kumarte? Araw mo na ako kumarte. Hindi na sa akin. Hindi na ako kumento. Hindi na ako kumarte. Hindi na ako Kung panig ka, bawa-bawa ba sa inyong galing na mo. Tumalagdag mo.
na, bibati ko sa freestyle. Hindi naman. Sabi lang, ma-computer ka. Ang nagigilo mo. Nagiling. Oo. Ay, sa'yo. Ay! Putang ina. Computer na. Computer. Dali ako anong tanong kayo. Sikat ako eh. Oo. Uy, gadan. Uy, gadan. Ay, ako gadan. Ewan na kayo. Ba't gadan?
Kaya daw, ubo. Makinig ko. Oo, tignan mo. Pare, oo, tignan mo. Wala mo niyan ko. Pampayo mo dito na.
Len! Len! Awas na! Tignan na po yan. Tignan naman sino niglapit. Mohon kita di dina. Ha? Maling kita kahit ng mohon. Wala naman, mabalik ang ako. Wala naman. Sorry, kahit tinapos ko na. Hindi ko naman tinapos ko na. Hindi ko na mag-isiri. Harap akong magpanood dyan. Sila ang babae. Ano po, kita pangayit din siya, ano. Kaya nagtarong siya, nagtarong na yun. Bago niya pala yung history ako kasi. Oh shit! Yung ano tayo, kita. Ha? Hindi naman ito. Wala, kumano na, sina. May abs. Bilang ko na lang. Saro. Bilang ko na saro. Saro. Dua. Tatlo. Apat. Lima. Kapag lima. Ano? Ito pang yu. Gusto ko lang itong yu. Lumali ang. Okay.
Gama na leg.
Ano pa pwede mo na solo ko sa doon? Dahil kung kasi ang paralan sa kamolos. Nagal ko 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 na buksan ang kasi na dito hindi ko kunya ito dito na ko pala dito. Magtanggal ko na ko ang puta ng buko. Gana ko may dito. Bakal na ako Marlboro Black. Ayaw, design siya. Inagyan. Ito.
Siya maumit, alam din. Halaman na yan, o yun ang halaman. Halaman, nulo, karang nulo. Karang bubo ah. Karang nulo, bubo ah. Karang bubo ah. Karang bubo ah. Tingnan mo na, pagkakita mo. Dito mo kita kay Palang. Ang wala sa halaman ng buwan mo. Ito ay kay Palang. Palang ko, no? Ito ang Palang, no? Ano na? Wala, tanong mo. Abotado ini no. Abotado ini. Oh. Sige ka nga agad. Pag kami nagagad, pumunta ka, taunan ka, ano? No, kaya mo na, no?
Korea. Hindi yan, ano boy, mga pinupunuan. Hindi na ito. Okay na. Hindi na ito. Oh, yun ang tinanong. Korea, nabuna. Oh, natapos yung. Medyo no.
lang ako, may ano ako, paano ako tayo. Like, diba? Kaya na, no? Madami. Boom, power. Kasi kailangan
Pero, kaya daw. Nakatawa daw. Yan, kau ini yang bawa. Bukan kayak bawa. Yan, bakla na si Barat. Ay, dali din mo pag ano. Yun! Talaga! Bakla ako si Barat so. Grabe, yan. Ako wala. Wala ako. Ay, ano yan? Ako, dinosaur pa. Puti kaya! Ay, lang mo, laban. Ayun pala sila. Ayun, kaya ko. Oh, ano yun? Dapat ko abang ako sa hindi ko naman ang bago. Kung hindi na magita ka po. Kaya ko na lang. Madala daw ko sa kapatid. Hindi ko ni kaya ko. Dalang. Ay, ko ni ka. Wala yung sunda. Wala pa yung yun. NC. Umay ah. Uy, strategy ulit. Kapag na dami. Uy, Kaya ano,
Overpower na mo. Pagkakulid ako, matamit ka lang. Kung may kaya lamang. Ano kung may pinano na hindi kaya? Wala ko, kaya nga kaya. Kaya wala na. Yung Kasi, nakakapir na na, basta nagsawa. Bakit dito sa inyo, chef? Uy, mo, yun naman yan, no. Chef, ano ka na? Puro kung nakasakot. Nakalipat mo ang tanong ko. Paano tayo sila ano, nagbadik ka na, ano lang, Putik talaga. thank you. Ano naman? Ano? Putik. Hindi na ngayon mana magiging ko na.
Ano? Bakit ka lang? Tigaganak kami daw. Ano na yung may kampog mo? Ta! Tulog ang ayos na niyo. Ala! Nakatakot ako yung tanga ka. Linanablan ng Ricardo. Bagang isus. Pinugabala. Bagang pinalimba nilo. Pero nakapalag si tanga. Patalo. Ala! O tanga? Pinalap ako. Pinapilog ko na yung nagpangawat. Ano ka, Jill? Iba din na naman si Jill pa. Boy! Ha? Pinapilog. Ano? Ano ito na? Ha? Kasi ka bang ayos na yun. Ano ba? Kasi kita ano ko yung brad. Sus! Son! Ako nasa ko yung may dagi. Yung nilagad ko sa kalaban ng bilog. Puti ka! Magdadalo. Ano na? Utang iba pang nabargit na yun. Gita na si Jerry. Opo! Opo! Paano na ito ba dan? Boy ka magagbo? Oo daw angat ng agad ano. Hindi kita sa gilid o. Yung agad gilid. Ano na? Ano ba? Ganagod na po. Gadang nga pa buko. Saan pa si Badan? Siya ba? Sige kita sa gilid tanga o. Busi talaga. Bukit na nakatiba yun. Diba? Gadaro ko rin. Op. Nakot ka. Dalag ka. Bukit na ko yan gamit. Gamitin mo. Wow! Bukit ako, durog na ano. Wala. Ayos ka? Wala pa ano ko na ganyan. Buti ako patak. Ano? Ano ito? Ganyan na po. Sus, nalaga ko na. Ayun na po, sino ko na. Sino may nagsusuriyak? Ano ka sa kuya na? Nagsugulang. Inalapa ka lang doon wala to o. Wala ka mo. Tanga, tumag mo pa ako. Sukawa si Jen. Na, hindi tumbado tanga. Ay, pakuli ka. Pakuli ka. Puti kantay na ito. Ay, puta na ko ang kinalabang ko ah. Walang saka wala baka di ka na. Hindi ko. Day. Sino sa'yo kami? Ay, gago! Kawawa! Ay, Jen, ngumit ni Ricardo. Ngumit na ba kay Ricardo? Pinirin mo pa ako. Malag ka, pagbuhayin mo ako. Gulag-gulag ka na wala. Wala. Kuya Mal. Labon! Debare. Ito, yung pag-picture ko lang nagdadaan. Paano na ako, Mel?
Ay, putang iba! Mga gulay! Walang kalagid na rin ito. Mga puling ini. Sila ba yung bagang? Sabi mo, ay puta, iba tignan nga ibig mo. Radio! Mga pangkumbong ko ay puta man. Talaga? Chupa ba? May pinabay! Matabay man? Wala ko nga. Mario! Ako pa nakatanga. Upay para lagpos na ako dito yun. Ako pa nakatanga. Ito ba naman? Dago lang mga ito mga dago mga dago ng salaw. Dapat, tanga ka? Labi mo pang pinakalimaw? Ano? Ang malagay sa mga. Ano lang? Puti ka! Puti kang ganito! Ah! Ano madala nga? Dedicated sa ko yung nagkakot na sa yung lawara na sa Gina sa tao sa Gina. Parang kita lang ako. Paano tignan mga baka seryo? Kamu? Sinilinawan ko. Lain na kasi! Wala! Puti ka! Vlog! Vlog! Walang takatapti ka mo. Marina, tanga! Marina, tanga! Tanga! Tanga ka! Tatang ka na umabil. Musit ka mo, arang tug ka mo. Sige ya. Tungod ko nga, tumalit ka mo. Punta rin nga, marinig niyo. Tanga ka? Pinating talaga ni Cardong wala ko. Tamang tanga. Mga tangang bubo, mga bubo. Dere, itong sarong tanga. Hello? Ito. Alam! Masay ka madulog ka? Wala, pinalapak ako. Ba't nanininto ako yan? Nililipyo! Nililipyo!
Ano nga ni yung drill na tigaw natin si Kuya? Ay, tanga daw ka makatang. Paano ka nagmahal? Pero, mahal. Yo! Yan tigaw natin pala. Tanga ako yun na nagkuliyaw. Ay, nakatawa. Wala, nag-teleport na naman. Tanga talaga, tanga. Ay, wala tayo. Tanga. Tama ka na dyan, oh. Ano magalit? Report. Kurti. Wala dulu kita, Dre. Ya, ini tuh main. Ginagamit ni Kuya. Yung ka makaya. Yung ka makaya bakal. Bakal. Kuya, hindi ka ba naigo? Musik ka. Ang guglindo. Musik ka. Ano naman ay? Dapat na. Buti kang nakasabay. Hindi ka ganda. Hindi ko dinayos na sa labingan mo. Ay, gano'n pa makalingan yan. Sound, suki gano'n. Ay, Spain. Isa yung kayo. Guys, oy, ikaw po sa Mario. Mario na pala daw. Mario na pala daw. Nagdamila ka na